Philippines, good evening. We are under the new normal or the future normal of the Republic. Naimbag karabi, masanto siya sa labid kaya amin, maya pa benga keka, barahay na banggi sa inyong gubos, maupay nga gabi, ha iyong tanan, mayad-mayad nga gabi, at buenas noches, Ambuanga, at sa ating mga kapatid, mga igsuon na itong mga Muslim nga nag-celebrate silang Eid al-Fitr, katong mga niaging mga pipila ka adlaw. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ako po si Eric Espina, mauni si Eric Espina, at ito po ang inyong programang Republika. Well, tonight, amidst the pandemic and the uncertainty of the times, and indeed we are, in one way or the other, we are living in biblical times. I don't know whether we are fortunate enough in our generation to be able to see this or not. But our topic today will also be, in one sense, religious because it will tackle the greater issue of evil, not only in spiritual sense, but evil affecting our homes, our relatives, if you have ever experienced, and we're talking about exorcism. And we're very fortunate to have invited. His office is as an exorcist. Naa siya din sa Basilica de Santo Niño. Walay lain kundi si Father Andy Rivera. Mayong gabi, Father Andy. Mayong gabi, kanyang tanan, Eric. Yes. Father, salamat yung kayo nga nakatambong ka din ani programahan kay kuan usan isa akong mga kuan gyud kana bang gitawag natong mga concerns good when it comes to exorcism. Ang una na akong pangutangan ni Father is, kuan, kani bang exorcism? What is it? And number two, can all priests actually do exorcism? Well, exorcism is a ministry. Simbahan. No? Ministry. Na every priest is supposed to be an exorcist. Pero since time memorial na ang bishop mo appoint og mga exorcist yun, official exorcist, because naamong kuhan nga there were a time na may mga abuses ko usahay because we're dealing with power, no? Authority na kuhan. So, i-regulate sa simbahan na siya nga maka-perform o exorcism ang tanang pari, but minor exorcism. Pero katong appointed, legal faculty, can perform major exorcism. Okay? So, kung tanaw na to, ang exorcism minor, ang pwedeng gamiton sa mga pari, nasa bunyag, na may form niya nga kuan, exorcism na ko. So, ang major exorcism, ang mga appointed exorcist na sa bishop. Okay. Because in the diocese, the bishop is the exorcist God. Siya yung exorcist sa diocese niya. So magkuhan siya, mag-appoint siya mga exorcist para makadeal with these issues. Dealing with evil or demonic na mga situations. Karoon lang kong kadungugan ni Father, ha? And this is an enlightenment for me that actually minor exorcism is baptism, ha? Ganang baptism, na prayer nga minor exorcism. Okay. No? Na minor exorcism. In fact, kung makakuan man ng, in fact, sa kaning anointing of the sick, naaman sana siya. Yes, very good. Yes. Sakto. Oo. Minor exorcism na especially if we renounce Satan, mga nana, no? If we renounce Satan, that's mga kuan na siya, mga formula na kuan sa exorcism. Kaming gitawag nimong major
exorcism, Father, this brings to fore the question, not all priests can be successful exorcists. That's what you're saying. Kung kinanglan naagid siya appointment sa bishop, Okay. nagid siya papel nga is appointed as official exorcist. Okay. And In Cebu, diri Cebu, Oo. wala may kapare unom. unong lang mo kabuok. Unom may gitagaag faculty or authority ni Bishop Palma. Okay. Yeah, we were installed last 2017 ata, December. Okay. Mm. Usa ni forever ning inyong appointment or And it is actually, renewed? sa appointment, to add it to if the bishop will revoke the faculty, naroon na niya. Mhm. Oo. But in Manila, murag every year kinanglan ni-renew ang kuan. So lain-lain ang pamkuan dahil pamalakan. Ang bishop lagi, ang bishop manggoy kuan sa every diocese, ang bishop may kuan siya, exorcist. And then ang basis ani Father is ang imong gi-mention ganiha is imong kuan, imong faculty. When you mean faculty, correct me if I'm wrong, it is parabag is it your ministry or it's your strength, it's your specialization? Would that be the right way to say it? Faculty, it's parang responsibility nga gihatag sa bishop nimo. Okay. Oo, maginana siya. You have the faculty, you are authorized, maginana siya ba, no? Okay. Is it possible ganay gitawag og kaning pagpili sa mga bishops is because unsa man what is the advantage of one priest over another? What does the bishop see in a particular priest which is not given that kind of a faculty with another priest? I don't know, kay yun sa, I think si Bishop Palma nagkuhan siya, nag-consult siya sa mga bishop, mga pare din sa diocese. Mhm. Hindi appoint na kuhan. Di mo yan ni basta-basta nga ministry po doon. Mao na. O yung tanan pare maka kuhan ani kay kuya-kuya ba? Oh. Oh. So Ang- in your case, Father, how did you become an exorcist? Kanang did you seek it because you had some kind of phenomenal experiences, spiritual, and then you told your superiors, or wala, random lang ni siya? Actually, kuhan siya. Wala naman ang training ko sa mga pare ko. Kaning seminary ba? Kaning nga ministry. Mm-hmm. Muna gingon nga forgotten ministry ng simbahan. Or neglected na siya ba? Oo. So kung na mga issues, kung na mga happenings, ang tendency sa mga pare, may nga dadaan sa doktor, Mm-hmm. may basig na addiction or Psychological problem. psychological, psychiatrical, muna siya ito. Mm. Ang tendency na sa mga pare karon, Mm-hmm. which is also may tendency may attitude sa una, as paris kaduha mo gyud mga paris sa Laguna o sa Makati, nana akong kuan attitude. Unay mga inana, muin ko nga dadaan yung sa doktor. Kay pasignaan na siya problema, depression, may nana, no? Mm-hmm. Now, there was a time, last kuhan ako, dito ko sa Makati as parish priest, Asa sa Makati, Father, ang imong parish? sa Guadalupe, Makati. Sus, dako Nakaraan yung timbangan. ba ng Guadalupe, doon na sa Pasig River, di ba? O, kanang simbahan din sa taas? Kanang sa seminaryo, kakuhan kag seminaryo. Kanang naswala ka ng going towards Makati, it's on the right side. Yes. Guadalupe Seminary, dako kayo na, oy, gwapong simbahan ninyo din na. Na yung simbahan niya, gamay ka ng murag karaan. Siya, sa gusto niya. So niya, dito ko na parish priest niya. One time, I was invited, murag siya kanang blessing sa balay. It was unexpected nga murag na reaction ng murag 16 years old na kuan. Okay ba unsaon na? Pero ganay training. So dito na ko nakuan nga unsaon ba ni? So nag-consult ko sa mga pare magkaugma. Fortunately diha nakaistorya na ko tong usa ka exorcist.
iya kong gi-invite ni Mm. Father Sikia. Mm. Ito naman ang opisina. Mm. So ningos pa gi-orient ko ni Father Sikia hamunin mo na daghang mga pare di Mm. nakaibaw mo deal ani, Mm. especially parish priest na ilahan mo ng responsibility Mm. because they are the spiritual fathers of the parish. Mm. Sila mo yung shepherd supposedly na kuan sa parish. Mm. So they have to protect their parishioner Mm. spiritually. So di naman mo sa mga pare was training lagi. Mm. So muna kuan ko invite ko ni si Kian siya, if you want be an exorcist na kuan ko yung kanam mo ana. So niyon ko nga okay kay murag kuan po doubtful po ko ba. Mm. Kay sa training lagi sa seminaryo murag nakalimtan naman ang kuan ko kining angels and demons kung inala wa naman kay na siya tackle. Dili kayo emphasize, or it's not a major kuan yun, no? Kanabang murag subject, would that be fair to say? Passing na siguro. Oo. So eventually i-invite na ko nila every Saturday na may session Mhm. na may mga demonic kuan dito. Mukuyo ko nila hangtod na ikuhan ko ni si Kia nga tagaan ko faculty. Kuyo ko nila Mhm. sa UST na every Saturday, no? Pag-join ko sa mga exorcist dito na dagan mo mga experience na eventually na-training dito sa Rome, ipakuyog sa ko nila. Kaya to me, Mm. mga pila may gambok Pilipinong ari nga kuan. O niya, na mga laypot. Dito, nag-training niya, balik na gani. Dito pag yung Mukos Manila ato. Mhm. Then, mga experiences nga kuan. Nag-grabe set ng kuan. But you just actually basically murabag inadvertently got into this without really murabag imo bang gitanaw kung unsa gyud imong sudlan murabag na hinayak inana sa sugod pa lang. Di mo sa curiosity, but ngayon ko nga, it was a slap on my face ba nga, Paris priest ka, tapos wa kay mahimo sa inana, nga you don't believe in mga inana, the adversity, mga adversary sa atong Ginoo, mga Ginoo nga, naamagin siya kontra, na. So, murabag, ang kuha nila si Kia nga, if you don't believe in evil or demons, you don't need God. Makes sense. Di ba? Eh, mong kinanglang mga Ginoo nga kaya man sa tao. Yes. Okay? Kung problema niya dili demonic ba, di siyang tuo. So, muna nakakuha na to. It was very convincing for me na kitang nanglan siguro gyud pa tukong gyud pag-ayo ani nga kuan nga ministry kay murag kalimtan lagi siya. I'll ask you, Father, no? You talked about a parish priest, no? Should be equipped for this. I don't know whether this should really be pro forma or really part of the regimen nga ma-parish priest gani ka, kamao po ka musud aning kuan, anti-demonic nga kuan ba, kanibang process. But what I'd like to ask you is, na ba kayo mga kailas ang bishop nga kanag yung mangusog pod nga sila mismo exorcist sila? Wala. Na ay mga bishop nga dili mo tuo kay ani. Ato ba? Oo, naay kuan. Which is dito ko sa Rome. Oo. Mo man mga expression sa mo i-express sa mga lay nga kauban mo dito nga international man to nga kuan. Conference na kuan, training. Ngayon sila nga naay mga bishop, international bishop sa US mga inana. Di mo tuo. That's why wala sila kuan. Wala sila mga exorcist, hindi sila mga point. Pero naaraman as Biblia, Father, di ba? I mean, all they do is read the Bible and then Jesus cast out evils, devils. Ang gitunan ko, ang realization ko doon, ganun na inanak man nga, this is a ministry man sana sa simbahan. And in fact, Jesus gave authority to the church to cast out demons in my name. Correct. Diba? Ministry yun na siya, gihatag na niya. Ang kuhan dito nga, ang
pagsugod gud sa psychology, no? Murag ma-explain bitaw tanan niya, psychiatry, Mm. ma-explain na sa science ang lihok sa brain sa tao. Kasi kay depression, may nana. Mm. So, usgan na kayo siya, kay basig na buang na, no? So, pangalawa is, ang mga pare, kay walay training, hadlok sila. Mm. Oh. Ang pangtulo is biblical interpretation. Mm. Kay ang biblical interpretation lagi karon murag kuha na lang siya, murag libro ba nga imong tan-awon as artifact na Murag it's a scholarly work with very little application sa buhay nana ba? what kind of literature is this? Mga kapahiyar, mga na ba? Oh, Father Andy, we're going to pause for a few reminders, and then when you come back, we'll take off from where we're talking about, and then we'll ask you about your training, and then we'll also ask, with only 6 exorcists in Cebu and Cebu Province, mao ba na usas rason ngano ang mga tao mangita na lang mga arbularyo sa Yes. pagbalik sa atong programang Republika. Okay, you're back with us in our program Republika. Kausap pa rin po natin si Father Andy Rivera. Siya po isang exorcist at isa po siya sa 6. Usa siya sa 6 kabuok na exorcist din sa Kuan, sa Cebu City o Cebu Province. So, Father, let me ask you, no, what was your training? Ano mga pagsasanay ang dinaanan nyo o gisudlan nimo para makaingon yung ka nga kuan na kaya na ni kay mao na gyud akong sudlan nga kuan nga ministry. First and foremost siguro pag-join ako sa team dito sa Manila na kuan ba, no? Murag na form ang akong orientation na ministry, which is very important, especially now. Murag grabe kayo ang demonic attack sa mga tao. So every Saturday join ko sa actual yun. Dili libro, no? Yung actual ng mga possessions. So mura ka gilabay sa dagat na yun nga murag wa pa ka langoy gilabay dayon ka sa dagat. Hey, kuhan man, ganang pa-join na ko nila, ipa-observe. Observe lang. Pagkasunod, ikaw na mo pre-over, sunod, anak. So, nainlain nga mga cases na inuntang ako sa Apil ba fasting ana, Father? Kanang sa kuan? Kanang sa... Yung kuhan na, you have to confess your sins. Kuhan, fasting, na yung mga discipline po ba, no? Naghansad nga kinanglan ang ikuhanin mo sa imong kaugalingon. Atagi-taga idea, Father, like what else aside from confession, fasting, unsa pa may mga kinahanglan nga buhaton na kay libro nga kinahanglan dala nimo or what others ang prayer life, you have to deepen your prayer life niya. Ang faith yun nimo sa Ginoo nga walay lahing makatabang nimo kundi ang Ginoo ra gyud. And then discipline gyud. okay. Kaning importante sa nang kuan na kay libro bahin sa exorcism pud siguro kung unsay mga importante ba nang unsang mga pag-ampo ang buhaton or exercise para pag-exercise para makatabang gyud ang usa ka klaseng pag-ampo, usa ka klaseng pangadji. Yes, na may kuan ang rites of exorcism ang mga exorcist na gamiton ras mga pare. Actually na ako dire niya. Sa pagid na Katong first time nimo nakita ka, Father, how was it? Kuan murag unsa may mo reaction? Murag ikatong unang kuan gyud encounter nako. oo. Sige gyud ko gingon nga. Tinuod ba ni? Di ba kaya mo ko doubtful gyud ko. Oo. Minsan sakit tao man ning bata. Oo. Ang kuan niya. Yung na-observe na ko nga, grabe ang version niya sa kuan. Mga sacred objects na yung cross, bisag nagpiyong. Makita siya. React. Suko na ba? Oo. Hindi ko ano niya. So, nagkuhan oil, holy oil. Pwedeng sukuan niya, mapasok siya. Ya, di pa kayo ko kay wa pa mo ka experience na. Tanong ako ba?
Usa doon ka, Father, o nagpalayo ka? Nagtanaw ra ko niya, katong bata. Pero layo ka? O doon ka? Oo, diha na itong mga lay, nagpraga, kuhan sila dosaryo, baito, hindi siya kuhan niya, dako kag tingog, niya, kung di naman ni murag, di naman ni mao. Lain-laing tingog, no? Dagko kayong tingog. Oo niya, magkuhan siya, laing language, wa na. Niya, mga kuyog na ko, mga seminarista, sigka na mata sa mga seminarista, sa Manila, ano? At nga, ni-appeal na ko atong gunit, murag i-pre-open na ako, ampoy mahimo. So, antod na naulian siya, ito pagka ugma, nag-istorya ko sa mga pare, nag-consult ko niya, pa-istorya ko ni Padre Sikia, antod pa-join ko nila, sige ko training, actual yun. Di gusto si Sikia ka ng basa-basa pagkaguan, basta actual na kuan. Training yun. Sound ba yun? Wala ilangoy-langoy, Father. Pakipon din ka dito niya kuan. Then lahing nga mga case, mga babae, mga laki. Bago tanong sa ito, Father, no? Di ba tinuod nga kana bang posibleng nga mobalhin ng kuan kanang demonyo sa laing tao labi naa din na sa duol? I mean, may nadidinig tayo, may natay na dungog kaning mga demonyo ha usahay during the process of exorcism. Mangitag laing host, mangitag laing tao nga pwedeng sudlan. Ang mga evil spirits. Pero usually, sa amo, kami nga team dito sa Manila, before we start with the session, naman may prayer for protection. So, we are confident na the angels or God will protect us. Malay among kuhan yun. So, careful lang yun ang exorcist o ang team kung nasa openings. Itawag mo na openings ba? O sa may pasabot sa openings, Father? Ang mga doorway sa mga evil spirits mo, halimbawa na kay... Weaknesses ni mo? Mga weaknesses? Sins? Sin ka na. Number 1 yun na kayo. Mo nang every time nga na-evaluate nga victim o possess or i-harass, yung nang ikuhan sa confession. Ikuhan siya nga mag-confess ka. Mo unang assignment. Because you have to believe na ang sacrament of reconciliation is higher than the rites of exorcism. Kaya ang exorcism, mahogram siya sacramentals. Pero ang reconciliation o confession is sacrament. So, kuhanin mo, in fact, kung bang mga case galing na after confession, mawa naman ang kuhan ka ng harassment or something. Pero di ang crucial because every time na may desire na ang tao na i-harass or i-attack sa demonyo, gusto niyang balik sa Ginoo, nalagay siya openings, di na mag-possess ang demons. Di na. But in cases na among na-encounter, especially sa Manila, recorded nila, mga 10% naman ang possession. There are 3 attacks nga mahimo sa mga demons. Usa man ang 3 kabuk attacks, Father? Temptation. Okay. Which is very ordinary sa ila. Yes. Dali kayo na. Harassment or obsession. Obsession. Okay. Or harassment or may harassment. Okay. Pangatlo is possession. Actual possession na gina siya? Actual na. So, 10% na siya sa mga case nga kuhan. Kaming sa based observation sa mga exorcist, hindi kayo mo possess ang demonyo kasi every time na i-command mo siya, sakitan man sila. Mo-command ka, Father? Mag-command. Like how? Like in the name of... okay. Kaya ang kanang exorcism is using the command that the word of Jesus. Lahi sa deliverance. Lahi pa ng deliverance, Father? Yes. Unsa man ang difference sa deliverance? You ask the supplication, supplication sa mga holy ones sa Ginoo, please help us.
ang power sa Ginoo mo deliver, no? Pero ang exorcism is using mo bitaw ng faculty nga using the word or the command of Jesus. Get behind me, Satan. Mhm. Oh. So exorcism is using the command of Jesus. Mhm. Sa dinhi sa Cebu, unom ra mo kabuok. Is that the reason why nga murag ang atong mga katawhan nga walay laing kaduolan muadto na lang sa kuan arbolaryo or kuan kanang mananambal kuno mananambal nga kay murag ambot kung natudloan po nato ang katawhan ang kadaghanan nga manginani mga hitabua, you should be approaching an actual exorcist or a priest in order to help you how to go about these kinds of problems. Tinuod ka na, Father, kay mo man nag-ingon nila. In fact, tinuod ba nang ilag-ingon nga nagyoy plano nga kung mas mayo unta every municipality na untay exorcist gyud mo nay maayo. What's your reaction, Father? Yes, ang kuan kasi ang training lagi sa mga pare nga kuan. That's in fact naamo ta toy wala ning pandemic, wala ning COVID-19. Naamo ta toy i-held diri sa Cebu ang kuan katong fourth national exorcism kuan conference. Aring ta to sa Cebu. Ang Cebu province o ang Diocese of Archdiocese of Cebu mo host. Pang-upat na lang katuig. Ewan na madayon kay tungod aning pandemic. Magkuhan na to, mag-gather ang mga exorcists for Philippines. Kaya sa whole Philippines, mag 160 round siguro ang official exorcist. 160 out of 4,000 priests siguro. So mag-gather. Tapos, ang plano nga to nga at least i-orient ng mga pare din sa Archdiocese about this ministry na ang tendency doon nato ron sa garan is even mga priest na di pa kayo siguro oriented sa na is fear. Hadlok yung ka. Mahadlok. Kaya nga naman, since nag-start na sa Hollywood, ang gipakita god is horror. Horror, yes. Dili itong power sa Ginoo nga mas gamhanan ang Ginoo kaysa demonyo. Mas tagaan focus ang horror. So, di man sa siguro mo kuhan ang salida kung walay horror. It's very exciting, di ba? Ang excitement sa kuhan ay sound, ay ang mga batik-ignaw na wala i-project sa TV nga kuhan. So, ang tao ang tanaw exorcism or kuhan kaning ministry mahadlok na. Hasta mga pare pod, Father, ay mga mahadlok pod. Tungod sa may mga pare nga nahadlok na. The same time, di siya mutuo. Ang mga demonyo ano na siya. Nakoy nahibawan, Father, sa Don Bosco kanang dina sa Punta Baluarte ba na sa una kay that's owned by the taga Bosco ba mga Don Bosco. Kay murag ilan ang murag retreat house din ha nga kung first year pa ka murag naka sa ilalom and then as you go up naka sa floors ba sa katugan nga nabalitaan yun ako nga na-istorya na ako nga kanag yung kwartuha yun na uyugon yun ang kuan ang kama yun sa pare muna nang haras na muna ang usa ka pare dito na lang natulog sa kwarto sa pikas kwarto sa usa ka pare so unsa man that is a harassment in that sense may harassment may mga evil spirits na kuan na present usa man nagpuyog na sila sa I mean magpuyog na sila anang inanang kwartuha tested na house room or something na kuan na sila diya so because of the horror sa katong sa exorcism nga sa kuan sa Hollywood ito lang yung mga evil spirits asa naman na even sa mga dagkong kahoy bisag asa na sila gagpuyo so ang tendency sa tao dalitan dili duol sa pare o niya ang pare mismo di sa makatabang nila siyempre ato din sila sa albularyo mananambal kaya ang albularyo mananambal na ang day solusyon pero dili pod malipay siguro ang Ginoo kay mananambal mo Ginoo no kay
kanang mga nambal murag sa demonyo sana siguro po. Yes, nung kuha na is demonic siya kay nag-away na sila. Mm. They have the power. Pangutan mo na kung asam na gikan niya ang kuha, palitan psychic ability sa kanang healer. Doktor o gitawag na ito mga mananamban. Asali moingon sila nga kuhaan ka ng ugma, makalarga na ka. Psychic ability o imong anak makaadto nag-abroad karong kuhaan pizza na anak. Makita that psychic ability na may opening sila. So Mga third eye. lahi siya ng third eye but mag-start ng third eye open siya sa mga bata antud develop na siya na mahimo siya na siya yung psychic ability. Uwang na niya o mahamtong siya makapanag-ana siya ana. So ma-convince nitong mga tao. Yun nga na ay naidautan espiritu nga ni atak nimo ana. Pero ang kuan diha nga di nagikan ng power niya. Psychic ability din nagikan. Is it from God or from the demon na kuan? Even if they invoke prayers, gapon. Ang duwa mo sa demonyo is deception. I see. Deception mo na siya. Would always deceive the human being na kuan. Father, we're going to pause for a few reminders, and when we come back, we'll talk about the phenomenons, and then what are the things nga murabag tinuod nga nahitabo, nga wag yun nahitabo, like pareha itong sa exorcist, nga salida, kung tinuod ba itong tuyok-tuyok ang ulo, o ubang pang mga pangutana para og unsa po ang ibantayan sa atong katawhan sa pagbalik sa atong programa Republika. Okay, you're back with us in Republica. We're still talking to Father Andy Rivera, who is an exorcist. We need a lot of these services because perhaps Father will agree with me if I say that I think in today's generation, Father, murag ni grabe ang exorcism, no? Is the phenomenon in fact getting worse or getting better? I think there's a demand for exorcist karon. That's why Bishop Palma appointed us because there was a letter from the Vatican na you have to submit all the names of your exorcist. Kaya nakita siguro sa Vatican nga nagkagrabe. Ang kuhan lang, in fact, ako di mo kuhan sa possession, but yung satanism, ganap itong practice of the court na kuhan. Na religion, Father, no? Kung Satanism? Naaman na. In fact, di man na illegal kay religion man na. Labi na sa US, kaya it's considered religion, no? Anya sa US anang witchcraft nagkataas siya. Parang gyapon na, no? That's kuan gyapon na. That's also demonic gyapon, no? Invoking the power of the demons, of the evil spirits. Muna siya kuhan. Muna yung opening, Father, no? Mag-witchcraft ka, opening na siya. Mag-Ouija board, opening siya na, no? Yes. Kaya kaya bitong, I don't know if you have heard na may mga events na kaya bitong possession sa eskwelahan. Ang yawaan na. Ang unang pangutan sa exorcist, kinsa may una aning possess. Pangutan mo kaning usa, imong apuhan na siya, imong tuwaon siya, ampuan, mga luya ng uban. Mga dinyo. So, mass possession tawag na. Na-ideal mass possession, Father, ha? Di ba, ang sa term nila, mass hysteria. Nga mga estudyante man, nga mga kabatanunan may ikuan, maigo aning mass possession, Father? Na may opening ko ng upan, anak. Kanang mga bata? Kaning mga bata, mga batanon nga. Gidahan na sila sa ilang lula dito sa ilang mga inahan dito sa mga hapak-hapak mga kuhan. Albularyo, sa bata pa, para di mabuyagan, bata pa lang na-expose na siya. Na siya opening. Once na i-renounce niya ng mga opening o gusto siya mo
sometimes di gustong demonyo, so i-possess ka niya. So, mga gini kasagaran nga among na-encounter dito na kasagaran kuan yun, mga bata pa sila, dito silang kuyog silang lola, at sa albularyo, sila mga habak, iharas sila, di sila katog, laga na sila, mo hindi mo na, ito i-pre-over ni mo, nanay demonyo so. Pagkatanon ka, Father, katong sa salidang exorcist, katong ang mga millennials, pa siguro kakitaan ng exorcist, no? Pero they can look it up siguro in YouTube or in the internet. Katong exorcist, Father, ang usas mga di gid malimtan nga mga sins dito, katong nituyok ang ulo, pagkong mga, posible ba nang mutuyok ang ulo? Ay, wala ba ko ka-encounter anak, but dito sa Rome, katong among conference, among training, ang chief of police dito, ex-chief of police, ay usaman siya sa kanang kuan, kanang speaker. Kaya matulong mo siya, anak. Batangon pa ko nun siya, na rookie police ko nun siya sa una niya. Tawag ko nun sila, kaya na ako na disturban sa simbahan. So pagtulog nila dito, puro sila mga rookie, mga police, Jesus, nituyok ng kuno ng uho ko, no? Nagyatubang sila ba? 360 degrees or 180 degrees? Kanya, tagsa-tagsa ang mga pangan nila. Ikabalo siya sa mga ngalan sa mga kuha, mga pulis. Mga pulis, what sila kay latong tawanan niya. Ipang tagsa-tagsa ko nung sila nga, ikaw siya na. Atubang ko nung nila na, ang uho ko nung may kuhan. Ngayon, tanga, di na salida, kundi, dagan ko nung nila. Nangagan sila, oo. Kanang, ako na-experience, kanang kuhan, taas ang dila. ang mutaas gid, Father, ha? Mga sa mga 1 feet, more or less? Abot nila siguro, Ulo mo sa puso, anak. Murag gitawag nato ning kurbata ang dila. Inana. O niya, ang color niya, nakita gila ako, kanang marabitog patis nga ako. Ito mo? Uman. Kanang musuka, Father. Ana, murag katubang pa rin sa exorcist. Kanang murag isuka nga, murag berde. Tinawag na. Kanang suka nga, suka niya nga ako, hindi yun na, grabe nga yung suka. Kaya, experience mo, kung naman ka na marabitog magbuwa-buwa ng baba. Niya. Muna yun sila nga, ang exorcism, o kanang mga possess, idudahan sa mga psychiatrist na mga kuha na siya, epilepsy na siya. May sakit sa utok na kuha. Di man kay mura even sa Rome, pattern mo gid siya nga inaanag kulor, baho, nana bitaw? Nanay baho, Father? I mean, do they exude a certain smell? Naman siya, murag kanal nga kuhan bitaw, lahi kisag baho niya lahi. So mura na kuhan niya nga demonic gid siya. Another question, Father, is may sila mo levitate, tinuod ba? Mo levitate or mo levitate. Ang kuhan na mo dito sa Manila, kami ni Sikia on gunitan gid siya, di siya ipalibitate. So kay murag mo musaka siya? Munang murag mo lupad? Kusgan gid ba? Okay. Na may mga kita nila nga hasta yung likuranan, nilupad na, wa na mo tugkad sa kuhan, pero muna ang team, mga lay team members, kuhan yun, kusgan yun. Grabe, kusgan din na sila niya. Muna hindi ma-explain kung sakit lagi nga sa utok, psychiatrical na kuhan, problem, nganong na may nana, na uban mo crawl na gani sa kisame. Maka-crawl, ha? Crawl na sila. Basta mag-levitate na. Muna ang kuhan din nga, gunitan yun na siya. Ang ako na-observe sa akong training, sa actual nga mga possession, is normal na kayo ang possessed o ang victim, normal pa na before sa session. Okay. Same kayo. Ang tanong mo, kumusta siya? Nakatubo siya. Okay na kayo. Magsugod na ganig prayer, magsugod na may, diya naman ang
grabe ang reaksyon, murag wala na. So, kung di siya sakit sa utok, pareho sila nga. Inigsugod yung prayer mo, react dayon nga, lahi ng tingog. Makasulay kag Father nga kanabang mo pangutanon nimo kanang na devil possessed paguman pangutanon nimo sa ngalan mo musulti sila ngalan pod. Ang na sila ko nakakuyo ko mga inana nga pangutan ko sa mga exorcist, what is your name, para mahibawan kung utugan siya, mahibawan kung sa weakness ato nga evil spirit. So prayer ka na para niya against that evil spirit. Okay. So kita Pangutanon di ka Father kay kami kuan mo gyud no folk they say it's folklore but actually it's part of kuan no it's part of evil no. Mga duwende kanang mga kapre kanang kuwa og mata ug kanang giingon nila mga espiritu maglakaw-lakaw unsa man na sila kaning do they all belong to the same evil category or lahi ng espiritu mga walking dead ra na sila compared to katong pula og mata katong mga duwende katong mga kapre. di kuan nila sila mga evil spirits nila sila. Hasta ka ng mga espiritu maglakaw-lakaw kuan gyud na sila part of evil gyapon na sila. There is no muna gito, there is no wandering souls tawag nila. No wandering souls. Oh, no wandering souls. Naay soul ng tao pero every time na pag namatay na siya, wala siya di na siya maglaroy-laroy din Oo. Kay unfinished business kay mo na. Oo. So, it's either musakay ang demonyo sa desire sa tao. Okay. Gusto niya makita yung amahan nga palihog pakita kinsa nagpatay nimo para na. So ang demonyo nga kung sa desire nimo yan ang sakyan. Kita siya kana either sa damgo nimo ano man na. Pero ang kuan din nga you have to evaluate kung demonic ba siya or tinuod bang imong lolo ba imong May nabisita. imong mama imong igsuon nakita. Oo. Ang mensahe nila ang mensahe niya dili gyud makahatag og fear nimo kay nga iampo lang ko kay muni ana and you go to church magpaampo ka kuan kag misa nindot na siya it's either sa imugyo ng kuan imugyo ng parente nagpakita nagayog prayer pero kung mahadlok na ka kung ang mensahe sa kuan nga hadlok ka kana questionable na siya. Kanang mga duwende Father kay kadong tanan duwende no tapos kanang pagtuo na to nga naay butang duwende naay bati nga duwende unsa man sila they all are actually all evil. That's yes. Kay kasagaran nga mga possessed na kuan na may mga tendency sa bata pa sila na sila kaduwa nga ginana lagi duwende na na sila nagdaghan sila antod nga iharas na sila pagka pagkadako na nila na kay maningil lagi naman ay kuan strings attached to kuan na so klaro na Father walay butang duwende tanan na sila is all evil. Evil spirit. Okay. Evil spirit gina nagmanifest lang na kuan deception lagi pero naman usahay gagmay silang tao, usahay dako kayong tao, nga man yung naman. Elementals tawag na itong manifest sila nga kuan ni kuan sila usa ka image nga kuan. In fact, sa wa pa mahimo ang kalibutan, naan naman ang evil spirits. Okay? They revolt against God na kuan. Mga angels na sila. They're very intelligent. Fallen angels, sila. Now, when God created the world, di man nila makuha ang Ginoo. Because God is supernatural. Yes. So, ang ilang gubon, ining natural world. Okay. Naata. So, which is ang human beings, tinangga kayo sa Ginoo. I will ask this of you, Father, no? Are there hierarchy of evils? In short, marabag na ay mas taas nga commander, na ay mas mubo, kanang pula og mata, yun na ba? Tawag na nila hierarchical na sa murapog mga angels ba?
Okay. The hierarchy. Kanang puwa og mata, unsa man na siya? Makakuha na siya, mo ginay klarong ko ang gina. Ang manifestation na nila nga inanag yung evil, no? But ingon to si Father Sirodo, one time nag-question siya unsa may itsura sa demonyo. Karon ang itsura sa demonyo dili naman batik, di naman makahadlok. Oo. Kay nganong ma-attract man ka kung temptation ang iyang gigamit. Oo. Batik ang iyang pakita. Dili yun. Ang ngayon gyud. Maanyo. Gwapo, gwapa, o para ma-attract ka. Mo na yung temptation. Oo. So, inangan, ang warning sign niya, you have to be cautious sa imong pagtanaw kay sa either gikuan ka sa demonyo. And it's not only image, kundi even money, Yes. All the seductions. or gamito na siya. Actually, these are tools, no? Mga gamit ni siya, nasakyan na siya sa demonyo kay usahay, mao man ni desire sa tao. Gusto kag kwarta, kinahanglan kag kwarta karon. So, prone kay ka sa temptation. Kay ihatag sa demonyo nimo. Like Jesus Christ when he fasted for 40 days and 40 nights. Tapos dito na, gutom na siya, isuday ng demonyo. Yes. Wala, ang temptation. I will ask you this, Father. Namagay mga nabasa ko, mo tinuod man nga, ang demonyo ginadili sa Ginoo, or God does not allow the devil to be able to read your mind. Only God can only God or your can read what's on your mind. Tinuod na, Father? Oo. Ang kuan lang ni sa mga exorcist na ang kana, it's either guessing game na nahila, nag-guess sila kay sometimes kana bitaw mag-exercise during session, pre-over session na mo. Usultin siya mga sa Father, ikaw, mura ba, nagkuhan lang siya ba, nag-guess. Nagkuhan nga po guess. So, usahay, Father, kung mag-exercise ka, usahay, is it verbal or sometimes it works nga mas mayo nga dili ka musulti, it is mental kay para dili ma-contradict sa demonyo? Alin kung sa may kuhan, dili ma-contradict. Kung instead of kanabang I command you verbal, usahay mas mayo usahay ang mental kay dili mabasa sa demonyo unsay imong gihuna-ana kay dili magha ang ilang pagbasa sa atong una-una sa exorcism. Ang kuhan na, it's either if you want to test them, kung possessed ba ni siya nga tao, even Father Sikia, gamit na niya, na katubang niya ang tao niya, iyang ikuan, mental? pray siya silently, na-reaction. Ako po na yung pangutangan ni Father, no? Kay kuha na tao, we only have 30 seconds, so kayo, this is a very interesting topic. Kana bang, naman na ay mga demonyo, o mga kapre, nga makita gwapang babae, usually these are trees beside big windows, magkagusto sa babae, o kung dili usahay, gamito nila ang babae, muna yun ang gitawag nga incubus pod, tapos napoy babae, nga, sabi babaeng demonya, nga magkagusto lalaki, succubus pod. So are these real events that happen in human life? Yeah, ang kuwander na, sila Father Sikia, explanation nila, naagit, they are actually manipulative na demons. Especially, kay ang kuwan na they don't have desire na kanang kuwan bitaw, kanang pareho sa atuwa nga. Because we have the flesh. So, naana sila, musuod na sila sa tao, so they have now the senses. Okay. So, diha na mo attract siya, yung i-possess ng kuhan. Kung unsay naani mo, kung desire ni mo, lustful kay ito ka. Muna nang may taboy na. May tabo na siya. Opening ni mo. Akong final question ni mo, Father, if we are the children of God, how come when you are close to these people, I mean close in the sense nga they are just within your periphery, they're always there, a certain area is possessed, or objects are moving left and right, or they're staying in a particular antique or something, nga man magkasakit man ta, kung anak man tas Ginoo, nga man murubag mangutana ubang tao nga masugtan man nga naay mamatay o naay magkasakit nato just because they are within our perimeter. Ang physical na kuhan,
actually they can manipulate our body. Mhm. Mo lagi na gingon, di nila kaya ang Ginoo, ang supernatural, so ang natural ilang gubon. Mhm. But ang question dito, why did God allow this to happen? Yes, yes, yes. Oh, ang kuan dia nga, ang Ginoo confident na ang faith sa tao, makatabang yun niya. Mhm. Mhm. O niya, kung eventually, pag ang demonyo, kung anong yun niya ang soul sa tao, ang Ginoo na mo yung buwan dito. Muna na siya mga ang Ginoo mo di man makik-away ang Ginoo niya. Mhm. Na siya kay Mama Mary, Mhm. angels. Mm. Kung kuan Ginoo na mo away nila, wala mo din sila daganan. Tinuod. Oh, so kita we have to rely on the power of God through mga kuan niya, mga holy ones, no? Mhm. Angels nga kuan defender nato. Saint Joseph, Mary, and So, Father, salamat kayo ha. Moto si Father Andy Rivera. Daghang salamat. It was really our honor, our pleasure to be able to taas pa ni siguro, Father. We will be probably look forward to another session. Kanabang na mga butang na mawala sa imong balay or muna ilang giduwa-duwaan ka or kung asa na sila magpuyo-usay sa imong balay, we will probably look forward the future to another session. But we'd like to thank you, Father. yes, there was a time na inana lagi. Sometimes kuha na yun na kanabi daw sa ato na ako nangita ko sa kong antiyo sige ko pangita asa mo itong antiyo sa ako May tabo na ni mo, Father. niya eventually nakarade sa kong mata sunog na ko Okay. maraming kuhan ba nga usahay na may weakness ang tawag yun. Okay. Sige, Father. Thank you very much. And that was Father Andy Rivera. And gustong ipaambit o ipaabot sa nato nga ang Basilica de Santo Niño, pwede nang mudagkot siguro by this now, no? So, kay murag nag-GCQ na to. That's also good news. And Father Andy, thank you very much. At ito po si Eric Espina palaging nagsasabi, magmasid, makialam, higit sa lahat ay manindigan. Dahil wala pong magmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat, maayong gabi kaninyong tanan.